Sinong gusto mag-franchise? Mag-franchise ng milk tea. Ayan guys, i-deliver na natin sa school. Humintog na siya guys. Ang ganda na, look. Guys, good afternoon, and nandito ulit tayo ngayon guys sa sa tindahan. May pa-order si Gigi na milk tea at burger. Yes, thank you so much po kay Sir Leo Torres. Yeah. Thank you so much po kay Sir Leo Torres from Manoot Elementary School. Mamaya din guys, tatali tayo dun sa ating gulayan. Tatalian na natin yung sitaw tsaka yung mga kamatis. Ayan, let's go! Ayan, i-deliver namin yan mamaya mga 2:30. Kaya nag-ready na si Gigi. Ang maganda dito guys, kapag may meeting sa school, yung mga teacher, may nag-order sila dito ng mga pang-merienda. Burger, tsaka milk tea. Tsaka kapag may mga bisita sila sa school. Wala. Ayan, pares na sila. Naubos na yung pan. Siguro magsurin nila kung pan. Tapos Sir Leo, parang sa pan. Binuhutan mo po yun ng balaban. Ito lang yung display.
Feeling great. Paingabot mo nga daw yung feeling great, Peng. Kasi kulang yung yelo kasi yung ako yung yelo. Natabot natin sa deligay, nag-walis sa may pang. Sabi ng pang, parang coffee pa ito. Coffee. Papa? Ice coffee pa. Sinong gusto mag-franchise? Mag-franchise ng ano? Milk tea. Ticket baby. What? Sayang. Ba't maaga man? O, sir, baka mabutan kami ng ulan. Tara na, deliver na tayo. Ayan guys, i-deliver na natin sa school. Ano na rin naman 2:30 na. Magto 2:30 na. Buti na lang guys, makulimlim ngayon para ano, makapagtrabaho kami. Sa aming gulayan. Let's go! Welcome Manaot Elementary School. Hoy, meron. Hindi mo. Ako pa ba? Pumintog na siya guys. Ang ganda na. Look. Oh, na-sprayan na rin to. Kasi yung gabi ng buluan ko. O, di mo nagkonsila o yung mga kamates, la? Nagsigla. Oo, kulay na to dati. Akala ko nung kami. Nice yung talong. Itong ano rin, oh, kaganda. Yung Sili. sili na. Hindi, mas agtugot na eh. Gabulaklakan na oh. Isang pasada lang to ng grass cutter. Wala man tayong ano, saan tayo magpampasdok ay? Ayan, nakasandal dyan. Yan mga ka-dragon, para pag namunga tong ating ano, sili. O yan. Dito na tayo mangunguha ng mga panggamit natin. Nakakaya na rin kasi kay Kuya Tikmon. Minsan ano, nagdadaan siya ng sili sa tindahan tapos ayaw niya rin pabayaran. Kakaya na. Parang kasarap ilagay ito sa tinula. Wow. Natanggal din yung kuta. Nakuha nga pa? Hmm. Oo, next brand niya ang tantan niya. Wala na rin yata, no? Wala na rin, oh. Kaya lang karantiway. Kapayat ng palo. Buti pang QB tao. Ito dapat to malinisan pa oh. Sayang tong ano space. Ha? Dito nga sana yung hagwire. Para hindi makapasok. Hindi na natin nakukuha kay Kato.
Tapos ano, kamuti ante. Talbo yung maghingi tayo ng tawring ng ano, galay. Ha? Nabunungan nyo ba yan? Ito ante oh. Itong Jimelina. Mo, may mga nagakray-kay na naman dun, oh. Pag kayo kay ginawa naming tinola, ha? Shoo! Shoo! Talaga naman. Maganda na ng talong, oh. Babaan mo talaga eh. Sa usaman. Oo. Pingo. So yung kamatis guys, sa susunod na lang daw kasi kailangan pa daw yan ng pasdok na ano, ng kawayan. Bawat puno may ano, may pasdok. May kawayan. Para daw hindi matumba. Kasakalalakat ni. Kakain kong langan tiba at tawid ibigay. Kantay palikat na madinagpuang. Iba pa yung pasdok ng kuan, puno niya. Para makatayo. Bagay maliliit pa naman, hindi pa naman siya ano. Itong dangarudo. Kapagkatake, batali ang bagay ang makakuana. Magpagawa ka ante kay Uncle Marseng.
Yung mga ganyang kwan guys, hindi na talaga namin maharap. Simula nung nagkatindahan na talagang nabisi na. Pati nga sa bukid hindi na kami nakakapasyal. Kaya nga, kawawa na yung kubo dun. Sabi ko nga kay Kwan, hindi ko man kasi nakikita sa atin nila at upahan ko na nga lang, maglinis muna doon. Inabandona na natin eh. Kung mas nauna ka lang talaga manuot, dito ka na Kung pwede lang guys, buhatin yung Kwan, yung kubo. Talagang ilipat namin yun eh. Kaya lang kabigat. Pasyal JD. Gising na naman. Ang chabilog. Harvest ka na JD oh. Nung mala na. Maganda na ha. Maganda nga yung inabuno natin no, na ammonium. Tsaka yung triple 14. Much, Kuyang Kwan. Technician. Biglang lago. Ito yung ano, kamatis. So ayun mga ka-dragon, hanggang dito na lang ulit ang ating episode. Bago pala yan, gusto ko lang i-shout out si Ma'am Marie Chrissy Vera from Canada. Yan, hello po. Ayan. Sabi niya, kilala daw talaga tayo sa Canada. Thank you so much, ma'am. Yan. Sana ma-meet din po namin kayo sa personal. Yan. Kita-kits po ulit sa susunod na episode mga ka-dragon. We love you all guys. Ingat po kayo palagi.